Ano mo? Sige, Kiko! Split! Alright, so mga bata, eto nga palang si Kiko, pag to sinino, kailangan matulog lang siya para mawala yung sinok niya, di ba? Tulog na tulog siya. Ha? Hindi naman eh, niloloko niyo ko eh. Okay, nulit ko, kids, pag si Kiko sinino, kailangan matulog lang yan para mawala yung sinok niya, di ba? Bakit ba? Adik ka! Kiko! Kiko! Oh, tulog talaga. Kids, kayo naman, pag kayo sinino, pwede yung itulog din, o kaya inom nyo ng tubig, bakit ba? Kiko! Tulog naman eh, niloloko din talaga ako eh. Inulit ko, kids. Pag kayo sinino, inom nyo ng tubig para mawala yung sinok nyo. Teka. Ito na nga. Parang may napansin nga ako. Teka lang ha. Kiko! Kiko, tulog ka ba? Ba't ka sumagot? Nagtatanong ka eh.